Quick VBA tutorial in less than 3 minutes. Naranasan mo na ba mag-open ng isang macro-enabled file tapos pinindot mo naman ang enable editing tapos after mo siya i-click may lumabas na security risk pop-up message na sinasabing Microsoft has blocked macros from running because the source of this file is untrusted? Alam mo na merong macro ka na gusto gamitin sa workbook na ito ngunit hindi mo pa din siya magamit. Itong error na ito ay madalas ma-encounter natin kapag meron tayong macro-enabled files na dinownload from the internet. By default kasi ang ating protected view settings na makikita natin sa macro security ng ating Excel file ang reason bakit hindi natin nagagamit agad ang ating macro sa ating work kapag nag-download tayo sa internet. Outlook attachments and yung file is naka-store sa isang potentially unsafe locations gaya ng download folder sa ating PC. Ang gagawin natin ay pumunta tayo sa download folder ng ating PC or kung saan naka-store ang ating macro-enabled file tapos i-click lang natin ang properties. Makikita natin sa ating general tab sa may security section ang unblock option natin. Ang gagawin lang natin ay i-click ito at i-press OK. Now, pwede natin ulit i-open ang ating workbook at i-enable ang macro. Nagustuhan mo ba itong video na ito? I-like, share at comment lamang. Salamat at kita-kits sa ating susunod na VBA tutorial.